total 6 billion. Utang ng gobyerno ngayon sa nakakuha o sa kanila. Anong timeline ng 6 billion na yun? From anong year? 2015 hanggang 2019. So ito yung mga ganitong sinasabi ng presidente na disadvantageous contract sa gobyerno. So siguro napapanahon na rin na silipin natin to dahil I'm sure hindi lang ito yung allegedly lugi tayo. Meron pang iba. So ito muna, simulan natin dito. Then pag gumulong na to, hanapin pa natin yung mga iba pang disadvantageous contract sa gobyerno ng mga ibang private companies.